Pakinggan ng iyong daing, hanap ay pansin at tulong. Bawat panig ay humihiling, hinigalinga at pagpapon. Ating bigsin ang sarili, tumayo at sabihin hindi napapayag sa mali at sa diwali. Kikilos at ipapahayag, tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa atin karehiyon. Umukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Ating itinig ang sarili, magsuri, mag-aral at makialam. Balitaan na kababayan ang maaaring makakuha ng bagong kamalayan. Bayan, nito na ang panahon, ikaw ang sandata ng pagbangon. Ibabalik at ipapahayag, ng bayan sa iyo'y tumatawag. Tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa ating karehiyon. Lumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Sa buti ng araw, karehiyon. Hamunin ang bukas sa buti ng araw, karehiyon. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa ating karehiyon. Tumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. In the next episode of Business Unusual, meet the president of Timog Silangan Development Corporation, Mr. Mario Trinidad Lazatin, therapist turned property developer. I would treat my failures as setbacks, but setbacks from where I can learn. Take yourself back in time at Casa Salome. Pizza, Pizzeria Stradale is here to give you Italian flavors. Let's get down to business this Wednesday, 7 p.m. Tune in to CLTV or catch our live simulcast on our official Facebook accounts. Business Unusual with Sonia P. Soto, only here on
CLTV. Gelingan daring apo tamo kanita, balo mo pa kaya abe. Matwang weblis, buri mo ang akit, itsura. Sampaga, ning amanong siswan, pakibalwan mo lang. Nung kamalbe, o tasabyan da ka, alakang busbus abutol. Inya abayin nyo kami, pinating kami kay King Webis alas 7 King Bengi, live King CLTV, at timurin King CLTV, Facebook page. May gumpisa kami Kenny since childhood pa kami. Since Betis is one of the 2 or 3 regions na may kulturang mag-ukit. Actually, hindi ako marunong mag-ukit eh. Parang na ko na lang sarili ko na found out na talaga meron kami talagang talent na. Kasi most of mga uncle, pinsan, kaibigan, more on nasa wood carving sila. So ako na parang absorbed doon sa kulturang yon. So, rin challenges na delanan ko. And ngayon yung challenge ngayon ka na ako ngayon how to preserve yung kulturang pamandukit. Ngayon bala mo, taken for granted na lang mo. Kasi may nasensula rin anak, may garal ng college, siya rin na lang college, potang sabihan mong, bisa ka mandukit? Sabihan ng mga college graduate na ako, dapat mandukit ko pa. Parang mababa level. Sasabihin ko sarili ko, i-example sa sarili ko, ako mandukit ko, and yet, may tagong pepe ang larangan ini. Pero, mo kabud mamandukit. Ayari kayong kaya ko, ayari kayong college ko, kayong Fine Arts, kayong University of Santo Tomas, major in painting. Mayari ko pa mo, 2016, kayari kayong may graduate itang bunso ko, Joseph, in UST. Sabi kami may graduate na. Yung experience ko rin, kabalen ko rin, kabaryo ko Kasi ako, made na ako Kari na ako Lala na akong dapat i-prove na Imong obligasyon ko kanini, makanano kong maglakwan legacy karela na such a way na maintain me. At saka upgrade. Tumas yung kaya yung pamandok. Tumas level. Mo ketang stagnant. Mag-evolve. Diversify. Maragulya pa potential. In talent kasi sa tiken in talent At yung talent inborn in kami, it is tradition. In tradition, it's in our blood. In apayo ko mo, itang dapat porsigido ka, ating kang disiplina, motivation, i-motivate mo yung sarili mo na aliwa mo itang kabud, kung first try mo naka-maikwa, kaya ba't discouraged ka resilient ka dapat. Creative. Emo kabut pamandukit ating ka natural talent. So yung pamandukit is just only a tool. Kailangan mo, kaya ka tang porsigido ka mo. This, of course, yung passion. Aliwayang passion, aliway tang as mandukit ka mo. My warmest congratulations to CLTV 36 on its 14th year anniversary. CLTV 36 was conceptualized by our late founder, Levi Pilaus, who wanted to further serve the region through television. At that time, having a TV did not seem to be a compelling idea, since the Laos Group has already a radio station through our RW 95.1, which actually played a critical role during the Mount Pinatubo eruption in the 90s. The family also later partnered with a Cebu-based publication that now provided community daily news through Sunstar Pampanga.
The decision to put up a regional TV station was not primarily because of additional business, but it was to further promote economic growth in Central Luzon. The station was envisioned to serve as a vehicle to continue the advocacy of LPL, which is to develop the countryside. On the onset, the road was not easy for CLTV 36. 14 years later, CLTV 36, through the leadership of Sonia Soto and Billy San Juan, has become one of the most sought-after news source in the region, yet again during this pandemic. It has become an enabler of public good through its relevant and informative programs. Also recognized and continuously received awards. The Laos Group has reaffirmed its commitment to the community that education will continue during this season of COVID-19. Therefore, we partnered with the Department of Education and of course our local government in making sure students will have access to learning, and this is something we are proud of. Most importantly, these projects and partnerships we've made possible because CLTV 36 was successful in pivoting to make news more relevant and more accessible. The digital presence of CLTV has contributed immensely in bringing news not only locally but to our OFW Cabalans. We are one with the station's advocacy to bring credible, relevant, and timely news and information to the viewers and stakeholders. And so, to the men and women of CLTV 36, maraming salamat sa patuloy na serbisyo para sa ating mga karehiyon. Mabuhay kayong lahat. CLTV was launched 14 years ago on May 10, 2007, taking on the giants of the national broadcast industry and making a big impact on Central Luzon's local media landscape. Trusted journalism is now more important than ever. And through the years, CLTV has served the region through hard-hitting news and public affairs programs, as well as entertainment programs featuring local talents and artists. CLTV, as the leading local regional news and public affairs TV station, is uniquely positioned to provide hyper-local news stories and feature topics in the local context that are not offered by the national networks. It made its mark in the regional media industry by providing a platform by which the community can articulate their aspirations and be involved in the discourses that shape the nation. And now, 14 years later, CLTV is gearing up for digitization in accordance with the Philippines' plan to fully switch to digital television by 2023. CLTV has invested in new upgrades as part of its digitization plan, starting with production equipment and digital mobile news gathering system, the studio and master control rooms, switchers, studio to transmitter link, layout servers, and the antenna system. But while the shift to digital is ongoing, the network would not be shutting down its analog terrestrial transmissions in Central Luzon just yet, ensuring that no one will be left behind. The Philippines' migration to digital TV will not only pave the way for a better TV viewing experience, but it will also allow for a more efficient and richer information dissemination platform in times of calamities with the Integrated Emergency Warning Broadcast System, or EWBS. 51% of Metro Manila's households now own a digital terrestrial television box,
while 16% of the total Philippine households now tune in to their favorite television shows using the new technology. Together, let us watch our favorite CLTV programs as the country transitions to digital, changing our TV viewing experience forever. Indeed, the shift to digital TV begins now. Magandang araw po sa inyo. Ika-14 na anibersaryo na po ng CLTV ngayong Mayo at marami po sa inyo ang bumabati sa aming himpilan. Maraming salamat po. Maraming salamat, hindi nyo kami iniwanan. Mula sa unang taon namin sa ere noong 2007 hanggang ngayong ika-14 na taon ng CLTV ngayong 2021, nandyan pa rin kayo. Ipinagdiriwang natin ang ika-14 na anibersaryo ng CLTV na tigib ng pag-asa sa kabila ng pandemya. Mula nung isang taon hanggang ngayon, hindi kami tumigil sa paghahatid ng totoo, wasto at pagkakatiwalaang balita at impormasyon. Alam namin kung gaano ninyo inaasam-asam at inaabangan ang mga balita tungkol sa ating probinsya, tungkol sa ating mga bayan, tungkol sa ating rehiyon, sapagkat napakadelikado nga naman ng panahon. Nang dahil sa COVID-19, bumilis naman din ang paggamit natin ng modernong paraan ng pag-broadcast. Digital na ang pagbabalita. Hindi nyo na lang kami napapanood sa TV, nasa social media na rin kami. Maraming pinagkukunan ng balita at impormasyon at isa sa pinili ninyo ang CLTV. Kaya nagpapasalamat kami sa inyong pagtakinig. Makakaasa po kayo na patuloy kaming maghahatid ng makabuluhang paglilingkod sa pamamagitan po ng aming mga dekalidad na programa na maaari ninyong mapanood kung kailan nyo gusto, kung saan nyo gusto, kahit saan, anumang oras. Muli, maraming salamat po sa inyong pagpangkilik at sa inyong pagbati sa aming ika-14 na anibersaryo. Metong yakareng pamosong kapangan Kedi Pampanga inin malukang puto seko.
milingabya simpe akabusal na ning puto seto. Ining awsan dang galapong. Patse asa jada ning galapong, isandanong isagom ring sangkap na. Mayumo, maluto na ni Nebon, mantikilya ang popang piga o gatanan bungot. Paka go dongan ring sangkap nga reni. Paka lamas det. Creator Spirit, accompany creation as it groans in travail. Bring healing to the earth and to our lives, we pray. Lord, hear our prayer. Spirit of truth, protect us from the wiles of the devil, and save us from malicious speech and those who spread fake news, we pray. Lord, hear our prayer. Advocate Spirit, defend those who are persecuted and maligned as they stand for justice, freedom, and integrity, we pray. Lord, hear our prayer. Comforter Spirit, bring peace and comfort to those who tried by sickness, loneliness, and distress of any kind, we pray. Lord, hear our prayer. Life-giving Spirit, increase the divine life in us and bring the spirit of the dead, especially Liberato, to the joy of eternal life, we pray. Lord, hear our prayer. Holy Spirit, accept the thanksgiving of CLTV 36 and its staff on their 14th year anniversary and graciously grant success to the work of their hands, we pray. Lord, hear our prayer. Inyang 1892, mitatagyaing matuwang istasyon na ning bagon king San Fernando. Magpaganakay ni king kiyakatamong tagumpe at madadumduma panon na ning kiyakatamong kasalesayan. Inyang 27 ning Hunyo, 1892, Kenya tinipa ni Dr. Jose Rizal bang pakikita na lading Kapampangan ay ayabe na king La Liga Filipina. Kenya mo naman mayari ing dinalan at 2 kilometro ang marcha na ning kamatayan o Death March karing Pilipino at Amerikanong bilanggo ning Kadwang Gyerang Mundial at sinuko king pangabagsak ning Batahan inyang banwang 1942. Ining dalan ning masaplalang biye at kabiyayan da rin Kapampangan uling pamikalakal king industriya ning atbo, abaka, ampong abyas, kanita king Pampanga. Mapalyaring darang nga do, subiyang miye at pasibayo lang mituglong, reng industriya na ning Central Luzon king Manila, kahamilatan na ning tren o dalang bakal.
kabiasnan. Alang mali, alang gusto, mo balong ninong sasabing totoo. Anya lugod mo, hindi mo king kalupa mong tao. Minsan tamo kumambye, hindi lugod mo karen kalupa mong mabye. Luguding sangkan, king eka na tanang makapalibot kita tao. Hey, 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 lugod mo hindi, lugod mo karen kalupa mong mabye. Luguding sangkan, king eka na tanang makapalibot kita tao. Kapampangan mi sakwak, kinglegwan naning anaya, gabunding pantas at marangal, sibul ning lugud karinaning tepangan, batis ning katanaruan, at panamdam makabanen, ligaya mi inye payapa, king malugod mong kandungan. Kapampangan sa lening legwan, kapampangan sandalaning katimawan, kilubding puso mi, atin kang dambana, luwid ka, palsintan ming kapampangan. Luwid ka, palsintan ming kapampangan. Kapampangan sa lening legwan, kapampangan sandalaning katimawan, kilubding puso mi, atin kang dambana. Luwid ka, palsintan ming kapampangan. Luwid ka, palsintan ming kapampangan.
Ino naman mo, ingemi kibalo kinpeka pa mo pamangan kay Mabilo Gayato, ameni Batanketi Syudad Angeles, Pampanga. Ing metong kareng sangkan ot ing Kapampangan, balo daray sabla ang mga galing la karaskin pa magluto. O balo yun ano na nga malwan ko, wise to ka, ing Kapampangan's Pride Assisi. Inya pang banwang 1732 ag pangkyan diksyonaryo ng Kastilang Fraile Berganyo, kay nita de paaman ning sisigay buri ng sabyan is to snack on something sour. Anya namang bayo la pamewusureng miyali-waliwang versions na nini, ing metong kareng sinikat, ing sizzling sisig ning Angeles. Ore ni resang kap bang kanita makapagluto ka namang sizzling sisig, mantikilya, kalamundi, asin, vetchin, larang inanis, dildak kapaminta, ning nangate na ning manok, sibuyas, ampo pang ning nangaligang babi. Tataran maying babi sa kami gogo kayabe na ning nangate na ning manok. Bulos mo yung dakala sibuyas, kay bat pulisan may mantikilya ikekang sizzling plate. Tsaka may bulos sing sisig. May kakalingwan ni kalamunding ang pong laran O daramdaman mo na yung sasarit sa ting luluto mo. Uy, tana, tinakang sisig na ning Angeles. Birna mo, sold na ka. Makapamulalayan sa diyayang kapangan ngayon balada malambot yan tinape uling kareng sablang mamun, ining malutong, ing mamun tostado. Gustong magluto lang tinapeng makanini sa bulando pareng dakalayebon. Kay ba't ditak-ditak deng sa sangkaping margarine, mayumo at arina badeng ama seng mamun. Pacheos tunay pangagogoing masa, idatok danay king lulanan balang mayorno. Hoy tana, bala mo makabalang panayis pa lang. Inya inaos dyan namang taysa ning tinape ngayon. Ing taysa na ning mamunya naman ning gilyanda. Pisyan de. Kay bat deng pengili, isa lang sandalang pasibayo reng balang gili, king kwadradong bandeha at pulisan dalang mantikilya. Isyang dong pasibayo king orno at karinta ni atak maning pangatostado na ning mamun. Pamoso yung pasalubong yung kapangan ngayon ni Kem Pampanga. Ing malutong nga mamon tostado.
Galingan dareng apo tamo kanita, balo mo pa kaya abe. Matwang weblis, buri mong akit, itsura. Sampaga ning amanong siswan, pakibaluan mo lang. Nung kamalbe, o tasabyan da ka, alakang busbus abutol. Inya abayin nyo kami, pinating kami. Kay Webis alas 7 king Bengi, live king CLTV, at timurin king CLTV Facebook page. In the next episode of Business Unusual, meet the president of Timog Silangan Development Corporation, Mr. Mario Trinidad Lazatin, therapist turned property developer. I would treat my failures as setbacks, but setbacks from where I can learn. Take yourself back in time at Casa Salome. Pizza, Pizzeria Stradale is here to give you Italian flavors. Let's get down to business this Wednesday, 7 p.m. Tune in to CLTV or catch our live simulcast on our official Facebook accounts. Business Unusual with Sonia P. Soto, only here on CLTV. Luis Tarok, ing mapanwaluda ring manukang ortelano at obrero. Bibay tiyaking San Luis, Pampanga. Inampang nenging kayang biye, bang sumaw at sumuyo ka ring kalulu at duhagi. King kaduang gerang mundial, supremo yang menimu na king revolusyonaryong hukbalahap, ing hukbong bayan laban king Hapon. Kapamila taning liderato na reng mga rakala baryo-baryo ning Tarlac, Kampong, Pampanga. Lubos lang ikapos king gobyernong Hapones, bayo la patintang ding Amerikano pa si bayo. Ay ba't na ning gera, di nagalya at menyang buya bilang kongresista da ring Talapagobra. Kitong galiya bang milaluya ing agraryong reforma at tinugliksane ing pamangamkam da ring Amerikano king katamong gabun. Iyanguya biye edad siya mapulot netong banuang 2017 tega na ding bunying bayani ning Pilipinas. Bayaning Kapampangan ing Talapanwalu da ring malukang kabalen. Ang museo ni Ramon Magsaysay ay dating tahanan ng mga magulang ni Ramon na siya'y bata pa. Ang museo nito ay naglalaman ng 3 galeriya. Sa ibabaw, ang una ay ang galeriya ng buhay ng ating Pangulo. Sa ikalawang gallery naman, matatagpuan ang buhay pamilya ni Ramon.
Ang huling galeriya o ikatlo ay tinatawag na ang kanyang kamatayan at ang kanyang pamana. Ang Museo ni Ramon Magsaysay ay nagpapasalamat sa inyong istasyon na CLTV 36 dahil ito po'y katuwang namin upang mas lalo pang maipakilala ang Museo ni Ramon Magsaysay sa ating publiko sa gitnang Luzon. Muli po, ako po si Noel Gatot, ang kurator ng Museo ni Ramon Magsaysay. Dispungaldo kabalen. Malyari mo na lang albende ang paborito mong programa kening CLTV 36 uli dareng ke katamong cable partners. Keng ACCTN, King Analog Channel 75 at King Digital Channel 71. Keng Brandcom CATV Network Corporation, King Analog Channel 24. Keng Broad Cable Communications Incorporated, King Analog Channel 36. Keng Datelsat Cable TV Network naman, King Karelang Analog Channel 41. Keng Satellite Cable Network, King Analog Channel 52 at King Digital Channel 76. Ken naman Central Luzon Cable Television Network, Mayalbeta mo, King Analog Channel 66. King Satlink Cable TV System, King Analog Channel 49. Kakaluguran, mantabe na ka Kenny. Bilang isang cultural officer o isang tourism officer, napakalaking gawain ang ipalaganap ang pinagdaan ng kasaysayan ng aming bayan. Ito ang pangunahing gawain na tiyakin na ang bawat mamamayan ay may kaalaman sa kanyang pinagdaanan at may pagmamalaki sa kanyang kultura at tradisyon. Gayon din ang sining at kahusayan ng bawat mamamayan na maaaring pagmulan ng yabang o pride bilang isang Bulakenyo. Ako si Armando Santa Ana. Proud ako sa Bulacan. Proud ako bilang isang Bulakenyo.
Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Isa sa kada 15 senior citizen sa 19 na munisipalidad ng Pampanga pa lamang ang nabakunahan ayon sa PHO. 277 katao nasawi dahil sa COVID-19 sa Tarlac sa loob lamang ng 2 araw. Pampanga Provincial Health Office wala pang master list ng A4 at A5 priority group para sa COVID-19 vaccine rollout. At magkapatid na dumalo sa virtual graduation ceremony habang nasa biyahe, inagiliwan ng mga netizen. Maya Pabenging, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Sa ngalan po ni Nicolette Henson Hizon, ako po si Justin Dizon at ito ang CLTV News. Sa 150,000 na bilang ng mga senior citizens sa 19 na munisipalidad ng lalawigan ng Pampanga, nasa mahigit 10,000 pa lamang daw ang natuturukan ng bakuna kontra COVID-19 ayon ho yan mismo kay Provincial Health Office OIC Dr. Zenon Ponce. Ang ilang nakatatanda naman sa bayan ng Sasmuan, dumagsa sa vaccination site dahil nagbabakasakali silang makapagpalista para sa bakuna. Si Paulo G. Santos po ang may exclusive report. Sa 150,000, ilan na ho nabakunahan doon? Siguro mahigit na ano pa lang po yun. Mahigit na 10,000 po. Ito ang inamin sa CLTV News ni Pampanga Provincial Health Office OIC Dr. Zenon Ponce hinggil sa bilang na mga senior citizen o yung mga nasa A2 priority group na nabakunahan kontra COVID-19 sa lalawigan. Ibig sabihin, naglalaro lamang sa 7% ng total senior citizen population sa 19 na munisipalidad ng Pampanga o isa sa kada 15 nakatatanda ang may proteksyon kontra COVID-19. Hindi kasali sa vaccine rollout ng probinsya ang lungsod ng Angeles, San Fernando at Mabalacat City dahil may sarili ang mga ito. Sa coastal town ng Sasmuan, hindi na nakapaghintay ang ilang lolo't lola sa bakuna at tumungo na mismo sila sa vaccination site para makapagpalista. Isa sa mga nakaschedule na nakatanggap ng bakuna, si Lola Maria Manuyagi, na nagbahagi ng kanyang karanasan sa vaccination site. Sabi ko nga doon, kako, parang masakit pa yung kinagat ka na langgam, kako. Ewan ko lang kung merong epekto ito, pero wala akong nararamdaman pa dahil katatapos lang. Kasi maaga kami. Yung iba kaya natatagalan, hindi raw nakarehistro, sumisingit. Ayon kay Sasmuan Municipal Health Officer Dr. Marlene Mendoza, ilang residente raw ng mga coastal barangay ang nagbakasakaling magtungo sa vaccination site para makakuha ng bakuna kahit wala pa sila sa listahan. Hindi rin daw updated ang kanilang master list. Kaming master list, kaya lang hindi updated sa senior citizens office. Kaya yung iba, merong ID yung mga tao, hindi sila galing pa ng coastal. Kung na-certify naman namin, kung galing coastal para hindi na lang babalik yung tao, okay naman. Kung kahit na wala sa master list, ano pa namin, bibigyan namin ng konsiderasyon, update ng OSCA yung list para hindi na lang babalik. Ikalawang araw pa lamang ang pag-roll out ng vaccination program dito sa Sasmuan. Limitado sa 13 vials o katumbas ng higit 100 senior citizen lamang ang maaari nilang bakunahan ng AstraZeneca vaccines na galing sa provincial government. Daing ni Dr. Mendoza, sadyang makakaapekto ang matumal na deployment ng bakuna sa kanilang bayan kung hindi ito magiging bultuhan, lalo't higit 4,000 ang initial na census sa mga senior citizen. Ngayon po, 13 vials po yung naibigay sa amin. Ang may bibigay po namin, 156 nakatao. Over ano hong target? Gaano ho ba kalaki yung mga senior citizen dito sa Sasmuan? More than 4,000. Ayon kay Dr. Ponce, isolated case lamang umano ang nangyaring hindi pagkakaunawaan ukol sa schedule ng pagbabakuna sa Sasmuan. Munisipalidad dito sa Pampanga. Process naman po, kasi sa ibang lugar naman po, well organized at saka systematic po. Kasi nga, tulad ng sabi ni Dr. Rat, mga taga-coastal na balitaan,
Although hindi pa sila na-inform na naka-schedule na sila, pumunta sila dito. Sino ho ba talaga ang tatawag sa mga senior citizen para ho sila magtungo ho dito? Barangay ho ba ang kausap o mismong munisipyo? Doktora? Hindi po. Kasi po dapat yung mga barangay health workers nagbabahay-bahay yan. Kaya lang dito yung iba wala pa dito, papalista na. Ipapalista na kaya yung iba naman andito naman hindi naka-register doon sa senior citizens list. Abiso ng Pampanga Provincial Health Office sa unti-unting rollout ng bakuna sa mga senior citizen, huwag hayaang magsariling sikap na magtungo ang mga nakatatanda sa mga vaccination sites. Kung maaari, alalayan umano sila ng pamilya upang mula sa simpleng transaksyon hanggang sa pagbibigay ng assistance sakaling magkaroon ng adverse reaction sa bakuna ay maalalayan sila ng maayos. Nitong Martes, May 18, naiulat din ng CLTV News ang kakulangan ng bakuna sa bayan ng San Luis, Pampanga. Mismong si Mayor Jay Sagum ang nagsabing dahil hindi sapat ang supply, wala raw pilitan sa mga senior citizen na nagdadalawang isip na maturukan ng COVID-19 vaccine. Paulo G. Santos, CLTV News. Dumako naman tayo sa lalawigan ng Tarlac. Sa dalawang magkasunod na araw, pumalo sa higit 200 residente sa nasabing lalawigan ang nasawi dahil sa COVID-19. Ang Provincial IATF naglabas naman ng mas pinaigting na health and safety protocols upang maiwasan ang coronavirus transmission. Para sa karagdagang detalye, makakasama natin live ang ating reporter na si Rainiel Pawid, kaugnay ng balitang yan. Rainiel, kumusta na itong ating mga kababayan sa lalawigan ng Tarlac dahil hindi biro at nakababahala yung mahigit 200 casualty dahil sa COVID-19 sa nakalipas lamang o dyan sa loob lamang ng 2 araw? Yes, Justin, no, tama ka nga. Nababahala na yung ilan sa ating mga kababayang Tarlakenyo dahil doon sa inilabas na COVID-19 tally nitong Provincial IATF nitong nakalipas na 2 araw, May 17 and May 18, umabot na sa 277 yung namatay dahil sa COVID-19. And if I'll give you the breakdown, Justin, 93 sa bilang na yon ay nagmula sa Tarlac City. Ang 40 naman mula sa Concepcion, Herona 23, Capas 22, Bamban 17, ganun din sa Paniki, Camiling 12, Victoria 10, La Paz 9, Moncada 7, Santa Ignacia 5, Ramos 4, San Manuel 3, Mayantok 3, Pura 2, San Clemente 2 din at sa Anao 2, ganun din sa bayan ng San Jose. So ito nga, Justin, no, nakita natin na parang last week din na-monitor natin na nagpumapalo sila sa higit 100 per day din yung namamatay. At nung tinignan natin yung datos mismo sa Provincial IATF, lagpas kalahating porsyento nito ay mga senior citizen. So makikita natin yung trend dito sa Central Luzon. Kung pagdidikitin natin yung dito sa Pampanga at yung sa Tarlac, makikita natin na ayun nga, more than 50% ng mga namamatay o binabawian ng buhay ay doon sa mga nakatatanda nating kababayan. And then tinignan natin, Justin, kung ano nga ba yung mga ginagawa naman dito ng Provincial IATF. Ayun nga, sinabi nila na bagamat nagkaroon nga ng pagluluwag sa protocols dahil nga MGCQ na dito sa karamihan sa bahagi ng Central Luzon kabilang ng Tarlac, ay sila pa rin ay nagpapakalat itong mga tinatawag nilang COVID-19 patrol. Ito yung 24/7 na naka-duty para i-monitor naman kung nasusunod ba yung tamang physical distancing at yung off-lansita nila para sa mga hindi tumatalima na nagsusuot ng face mask at face shield. Ganun na rin, Justin, yung pagsasagawa ng mga mass gathering. Pero dito sa sa protocols or sa guidelines na inilabas nila, nakita natin yung isang katakataka din na pinayagan yung sabong. Pero Justin, ang bawat sabungan ay minomonitor din itong mga COVID-19 na patrol dahil pinapayagan lamang ang online sabong o yung e-sabong na tinatawag na binigyan naman nitong PAGCOR. So sa makatuwid po, yung mga kababayan natin sa Tarlac, wag pong malilito. May sabong po pero online po yung pamamaraan ng pagsali or pagtaya dito.
Justin. Alam mo naman yung mga sabungan, punong-puno lagi ng tao yan. Kaya magandang maiwasan. Pero Rangel, gusto ko lamang itanong, hindi ba't sa lalawigan o sa syudad ng Tarlac ay namimigay o merong libreng antigen testing? Maganda sigurong maipunto natin to para yung mga kababayan din natin na nakararamdam ng sintomas at qualified mag-take nung itong libreng test na to, masulit nila yung ibinibigay na serbisyo at nang sa gayon naman hindi nga maiwasan nga, o hindi maipasa itong COVID-19 na kinatatakutan nating lahat. Yes, Justin, tama ka dyan. Yung antigen testing, free antigen testing, pioneer siya ng Tarlac City, yung mismong sentro nga nitong probinsya ng Tarlac. Ngayon, Justin, yung mga magkukwalify dito sa free antigen testing, unang-una ay yung mga residente na naging close contact, nakararamdam ng sintomas, o kaya yung mismong nakahalubilo or nakasama man lang sa isang lugar, itong COVID positive patient. Pero nilinaw din mismo ng CTI-ATF na kahit sino po ay maaaring pumunta or mag-drop by doon nga sa area na yon. At mabilis lang, 20 minutes mismong tayo naranasan natin or nasubukan natin na dumaan doon at sumailalim sa antigen testing. So within 20 minutes, Justin, makukuha na agad yung resulta. At paulit-ulit nga po sinasabi or tinihikayat ng CTI-ATF na libre ito at mas maganda nang malaman agad yung kasalukuyang sitwasyon niyo po o yung health condition bago pa kumalat o Justin. Oo, tama ka dyan, Reynel. Mga kabalen dyan sa lalawigan ng Tarlac o partikular na sa Tarlac City, at may libreng antigen testing. Maganda naman na kung makaranas kayo ng sintomas, wag naman sana, pero kung meron, wag walang bahala yan, at kayo ay magpa-test na ho. Sayang naman, libre. Maraming salamat, Reynel Pawid, sa iyong ulat at mag-iingat ka lagi. Sa pagbabalik ng CLTV News, daily COVID-19 cases sa Pampanga, lampas 100 sa nakalipas na 3 araw. Active cases umabot na sa 2,573. At mga mangingisda sa West Philippine Sea, lalong nagiging kawawa dahil sa pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte ukol sa territorial dispute. Ayon yan sa IBP Zambales. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita sa Central Luzon. Nagbabalik po ang CLTV News at sa iba pang mga balita. Hindi bumababa sa 100 ang daily new COVID-19 cases na naitatala sa lalawigan ng Pampanga sa nakalipas na 3 araw. Katunayan, umabot na sa 2,573 ang bilang ng aktibong kaso dito. Batay sa datos ng Department of Health, 3 sa kada 100 COVID-19 positive patients sa lalawigan ang nasasawi. Narito po ang report. Sa loob ng 3 magkakasunod na araw, hindi bumaba sa 100 ang daily COVID-19 cases sa Pampanga. Noong May 16, 152 na bagong kaso ang naitala sa buong lalawigan. 104 new cases naman noong May 17. At 134 na kaso nitong May 18. Sa kasalukuyan, 2,573 kabalen ang nananatiling positibo sa novel coronavirus disease. Nitong linggo lang ay nilift na ang Executive Order No. 5 o ang umiiral na household lockdown.
Subalit hindi ito nangangahulugang magluluwag na ang health at safety protocol sa probinsya. Mariin pa rin ipinagbabawal ang mass gathering o pagtitipon na siyang punot dulo umano ng hawaan. Nilinaw rin ng Provincial IATF na hindi pa rin pinahihintulutan ang pagbubukas ng ilang entertainment establishments. Hindi po ang probinsya nagbawal nito, ang IATF noong May 6. Bars, karaoke bars, nightclub, beer house, theater, entertainment area, pinagbabawal po ng National IATF. Sa ilalim ng MGCQ guidelines, pinapayagan ng lumabas para sa essential activity ang mga individual na may edad 15 hanggang 75 anyos. Hinimok din ng Provincial IATF ang citizen monitoring upang mapaalalahanan ang ilang hindi tumatalima sa mga itinakdang health protocols. Kung meron kayong nakitang hindi naka-face shield, naka-face mask, wag ho kayong gumaya. Tuloy nyo pa rin ho yun sa inyo. Yan ang sinasabi ko. Pagdating sa trabaho, kasama nyo sa trabaho, walang face mask, walang face shield, sabihan ninyo. Base sa DOH coronavirus report nitong May 18, 3.15% pa rin ang case fatality rate sa Pampanga. Ibig sabihin 3 sa kada 100 COVID-positive patients ang namamatay. Mas mataas ito kumpara sa 2.35% case fatality rate ng buong gitnang Luzon. 17,891 na ang naitatalang kumpirmadong kaso ng COVID sa Pampanga. 829 ang namatay at 14,489 ang recovered. Rainiel Pawid, CLTV News. Mga karehiyon, dumako naman tayo sa lalawigan ng Zambales. Hindi ikinatuwa ng pamunuan ng Integrated Bar of the Philippines Zambales Chapter ang naging posisyon ni Pangulong Rodrigo Duterte ukol sa usapin sa territorial dispute sa West Philippine Sea. Ayon sa mga legal experts na sumasaklolo sa mga mangingisda, lalo lang nagbumukhang kawawa ang mga Pilipino sa pahayag ng Pangulo. Si Paulo G. Santos po ang may detalye ng balitang yan. Maybe I will just ignore my critics. That's the best thing, Mr. President. So to Pabayaan mo na lang sila derail na me magnanakaw. from my official duties, and I will just say that well, after talking to Senator Enrile, you guys have become irrelevant to me. Sa nakalipas na Talk of the People ni Pangulong Rodrigo Duterte, kanyang iniharap ang dating Senate President sa panahon ni Pangulong Noynoy Aquino na si dating Senador Juan Ponce Enrile. Sa tinakbo ng higit 1 oras na panayam ng Pangulo, ang payo ng dating mambabatas, huwag pabuyo sa mga kritiko ang Pangulo. After all, Mr. President, you're only responsible to the Filipino people. Correct, sir. Yes, sir. And you're not responsible to any specific person for your foreign policy. Yes, sir. Yours is to protect the interest of the nation and its people in the best way you can. Naungkat din ang kontrobersiya sa backdoor channeling ng kilalang kritiko ng administrasyon at nooy nakakumprontahan din ni Senador Enrile na si Senator Trillanes sa usapin ng pakikipagnegosasyon nito noon sa mga mataas na opisyal ng China. At gayon na rin ang opinyon ni Enrile na ang United Nations ay walang police power para ipatupad ang naipanalong UN 2016 ruling of Permanent Court of Arbitration. Palagay ko, kahit na may resolusyon ang UN, hindi naman maipapatupad ng UN yung resolution nila. Wala silang police force. Wala namang world government na kagaya ng istruktura natin sa ating bansa. Meron tayong hukuman, meron tayong police. Sa punto de vista ng mga naninindigan sa karapatan ng mga mangingisda sa Zambales, lalong nagmumukhang dehado ang Pilipino sa naging postura ng administrasyon. Ito ay hindi nakabubuti sa national interest namin. So, ang mga ito ay ang pagsasabi niya na ang China ay mayroon ng physical possession ng West Philippine Sea, ang buong West Philippine Sea, at ang arbitral award na iginawad ng International Tribunal noong July 2016 ay isang worthless piece of paper
na dapat ang patutunguhan nito ay sa basurahan, no? Sinabi ni Attorney Winston Hines, presidente ng Integrated Bar of the Philippines Zambales Chapter, na iaakit muli nila sa korte ang usapin na nasisikil na karapatan ng mga mangingisda na nalilimitahan ang paggawa sa bahura ng pinag-aagawang teritoryo. Yon ay upang ipanduldulan sa administrasyon na hindi umano sila naduduwag para ipaglaban ang underprivileged na mamamayan ng Zambales na takot na magpalaot. Operasyon ng aming IDP Zambales, kasama ang IDP National at yung IDP Palawan, ay nag-file na ng writ of kalikasan, no? Pero may mga technicality lang kung bakit ito ay na-considered withdrawn or na-dismiss. Pero ngayon, ako ay nakikipagtalastasan sa dati naming mga namuno ng IDP Zambales dahil gusto kong pag-aralan yung mga naging aksyon noon at kung ano naman ang magagawa pa namin sa ngayon, no? Sinabi ni Attorney Hines na nakapanlulumo na ang sektor pa ng pinakamahirap sa bansa o ang mga mangingisda ang hindi pa kayang mapanindigan ng gobyerno. Ang lantarang pag-amin na walang magagawa ang gobyerno ngayon ay pagpapatunay na ang kampanyang nagpaniwala sa Pilipino na kayang ipagtanggol ng liderato ng Pangulong Rodrigo Duterte ang kasarinlan ay isang joke lamang umano. Paolo G. Santos, CLTV News. Abangan sa aming pagbabalik. Pampanga Provincial Health Office, wala pang master list ng A4 at A5 priority group para sa COVID-19 vaccine rollout. At magkapatid na dumalo sa virtual graduation ceremony habang nasa biyahe, kinagiliwan ng mga netizen. Marami pang balita sa pagbabalik ng CLTV News. Nagbabalik po ang CLTV News at sa iba pang mga balita. Welcome development umano sa Pampanga ang pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte na pagbubukas ng A4 Priority Eligible Group o yung mga tinatawag na economic frontliners hanggang dun sa mga indigent Filipino o yung pasok naman dun sa A5 category. Sa pagtatapos po yan ng buwan ng Mayo. Pero ayon kay Dr. Zenon Ponce, ang officer in charge ng Pampanga Provincial Health Office, kanila pa lamang tatrabahuhin ngayon ang master list dahil sa laki ng populasyon ng nasabing sektor. Narito po ang report. Si Aling Encarnacion Ocampo na nakatira sa liblib na bahagi ng Sitio Gubat, Barangay Maimpi, Siyudad ng San Fernando, Pampanga, hindi lamang ang kawalan ng pagkain ang iniinda sa hirap ng buhay ngayon dahil sa pandemya. Pati ang gamutan na pagpapadialysis nito, nagmimintis na rin dahil sa kakapusan sa pera ng pamilya. Yung anak kong nagtatrabaho nga, kasi dati 3 times ako, ngayon dahil sa hirap ng buhay, nag 2 times na lang ako. Kasi nakakawa din naman kasi yung anak ko na babali muna siya bago baka pag-dialysis. Nakapatong umano sa balikat ng anak na arawan ng sweldo sa construction ang pagpapagamot kay Nanay Encarnacion. At dahil sa lagay ng mahabang quarantine na naglimita sa oportunidad nilang makagalaw at makapaghanap buhay, hindi lamang ang problema sa gamot ang kanila nang intindihin, kundi pati na ang makakain sa araw-araw. Sa hirap ng buhay ngayon, dati sa ako nagda-dialysis sa Green City, diyan sa intersection.
Noon, kaya pa namin ng bayad doon, 500. Mula nung tinaas nila mga 950, siyempre hindi mo na makakayanan yun. Yung 500 lang, hindi mo na alam kung saan mo kukunin. Sa limitadong pagkilos at pagkaparalisa ng mga kabuhayan na may kaugnayan sa services, ang epekto nito sa pamilyang Pilipino nakita sa survey ng SWS nitong September 2020 na 7.6 million household o isa sa kada 3 pamilya ang hindi nagkaroon ng sapat na pagkain. Sa katulad ni Aling Encarnacion na umaasa lamang sa bigay ng anak, na sila namang nabibilang sa sektor na A4 bilang economic frontliner at A5 bilang maralitang Pilipino, ang anunsyo na pagbukas nito para sa malawakang rollout ng bakuna ay isang malaking oportunidad para sa kanila. Nai-anunsyo na ito ni Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez nitong May 18 o nitong Martes. Based dun sa NEDA po is 12,832,000. At yung sa ano po naman po, yung A5 ay 16 million. So, kung makita po natin ang ano po namin, ang recommendation po ng mga business sector at saka po ng karamihan po ng mga kabinete at saka sa Senate, ay ibukas na po natin as soon as possible time. 16 million ang nabanggit na census ng mga mahihirap at higit 12 million naman sa buong bansa ang maituturing na nasa sektor umano ng economic frontliner. Dito sa Pampanga, ang mga miyembro ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry o PAMCHAM ay nagkaloob ng master list ng mga manggagawa nila na nasa higit 40,000. Sa pag-usisa ng CLTV News sa Pampanga Provincial Health Office sa deployment na ito ng pagbabakuna ng sektor ng A4 at A5, wala pa umano silang master listing sa naturang sektor na mas mataas ang bilang ng populasyon. Paulo G. Santos, CLTV News. Mga kabalen, doon sa mga gumraduate po, sa mga nakalipas na araw, binabati ho namin kayo dito sa Central Luzon, mga karehiyon. Congratulations po doon sa ating mga newly graduate students. At ito hong susunod nating storya, patok ngayon sa mga netizen ang kwento ng mga magkakapatid dyan sa may Pampanga na dumalo sa kanilang virtual graduation ceremony habang nasa biyahe. Opo, nakasakay ho sila ng sasakyan. Ang nakakaaliw na pangyayari ng magkapatid ng grade 10 completers mula sa Holy Cross College Junior High School Department, may malalim palang kwento. Alamin ho natin ang kanilang nakaka-inspire na kwento sa ulat ni Rainiel Pawit. Ngayong pandemya, tila lahat ay nag-a-adjust pa sa konsepto ng new normal. Ang mga dati kasi nating nakagawian ay hindi na halos magawa dahil sa iba't ibang protocols na dapat sundin. Kaya naman pati ang mga pagtitipon gaya ng graduation day, limitado na rin. Pero extra kakaiba kung ituring ng magkapatid na John at Florence Cunanan ang kanilang graduation day. Grade 10 completers ang magkapatid sa Holy Cross College Junior High School Department sa Santa Ana, Pampanga. May 18 sa araw ng kanilang mismong pagtatapos ay inabutan na sila sa biyahe ng kanilang virtual graduation. Patungo sana sila sa Cavite upang doon i-celebrate ang kanilang pagtatapos na iaalay nila sa kanilang 83-year-old na lola. Hirit nila lahat sila may medical certificate upang matiyak ang kanilang kaligtasan. Parang reunion na po yun kasi po yung lola po namin may edad na rin po kaya inimportante na rin po namin ang pagpunta para po makita po nag-graduate po yung ako niya. Graduation po namin. Dahil kumpleto naman ang pamilya sa sasakyan, doon na sila nagbihis ng toga. At todo suporta umano ang kanilang mga kapatid na gumawa pa ng improvised background gamit ang kumot. Pagdating sa Cavite, inulit ng magkapatid ang kanilang graduation upang mapaligaya ang kanilang lola. Sa mismong bahay ay gumawa sila ng sariling graduation ceremony. Masaya po. Masaya po. Tuwan-tuwa po. Nakita niya po may magtatapos na po sa kanyang mga po. Sa oras na makapagtapos ang magkapatid ng senior high school, nais umano nila itong muling ialay sa kanilang pinakamamahal na lola. Si John nais tahakin ang industriya ng media at agrikultura, habang si Florence nais namang maging arkitekto. As of May 19, ang kinaaliwang kwento ng magkapatid na Cunanan umani na ng higit 1,000 reactions at lampas 100 shares sa Facebook. Rainiel Pawid, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming mga social media pages.
Sa Facebook po at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Mga kabalen, mga karehiyon, i-follow nyo rin po kami sa Twitter para sa karagdagang update at CLTV36. And sa Instagram naman ho at CLTV36 Official. Kung nais nyo pong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede nyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at maging ang aming website www.cltv36.tv. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs at sa ngalan po ni Nicolette Henson Hizon, ako si Justin Dizon, ito ang CLTV News. Magandang gabi po. Thank you.